Welcome back mga iska. Yes, yo, bring it down you. Ngayon po ay pupunta pa kami ng aking estudyante na si Dana Angela Rodelas sa Katarman, Northern Samar para po sa magaganap na Division Festival of Talents at sasali po kami sa on-the-spot poster making contest sa Araling Panlipunan. Ayan, shoutout po sa aking mga kasamahan dito sa aking school head na Sir Chilito Yu, kay Ma'am Aluna Camarines, kay Sir Lucio Lobos at sa may-ari po ng sasakyan na ito na si Ma'am Merlita Acoy. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa venue ng Festival of Talents dito po sa Division of Northern Samar at grabe, ang dami pong tao. Yes, yo, dahil ang competition pong ito ay para po sa buong Northern Samar. Ayan, grabe, ang dami pong mga tao na narigidigi lang ng rubudubo lang ang mga tao dito. At syempre tayo, tahimik lang tayo dito sa ligid dahil syempre aaluhin tayo. And now, ladies and gentlemen, it is now time for the formal declaration of the opening of the 2023 Division Festival of Talents. Please join me in welcoming Dr. Gaudencio Aljibe Jr., our school's division superintendent, to make this momentous announcement. By the authority vested upon me by the Secretary of the Department of Education, I would like to formally open the 2023 Division Festival of Talents in the Division of Northern Samar, Lupad Norte. Ayan, ganap na ngang nagumpisa ang iba't ibang patimpalak sa iba't ibang larangan at nandito po tayo ngayon sa venue ng nagaganap na orientation para sa poster making contest sa Araling Panlipunan. At narito po yung mga coaches galing po sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Northern Samar. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, masisigasig at magagaling po ang mga yan at ako naman po dito ay aaluhin lang. At ayan, nandito na nga po yung mga contestants para po sa on-the-spot poster making contest sa Araling Panlipunan. 2 room po yung ginamit dahil 36 po lahat yung participants at nandito po yung aking estudyante, yung aking mag-aral. Ayun, nandun siya sa gilid nakatayo, aaluhin din siya. Dana Angela, ma'am. Dana Angela Rodelas, yes ma'am. Okay, now ang to district. Go Dana, yes, wag kang aaluhin at wag kang kabagin at syempre wag kang mangamba. At nandito po yung mga coaches, ayan oh, kagaya ko, nagpipinangusog sila. At nandito po yung mga coaches, mag-hi naman kayo dyan mga coaches. Ayan. Hello. Ayan. Kaya nagpulbo ang mga yan eh. So ito po yung mga coaches na tataluhin ko. Joke lang po. Magagaling pa mga coach na to. Mayayaman din po. Ayan. Oo. At may nakikita ko mga coach na ayun oh, nagpipinangusog doon. Nandoon sa bintana. Hoy! Mga coach! Huwag kayo dyan magpinangusog. Hala, hindi sila lumilingag. Grabe. Iba talaga pag waray lun ho. Tutok na tutok talaga sa kanya, kuan. Participant. Pagkagad magpinangusog. Magagaling ang kabata. Magagaling? Nahiling mo? Magaling? Nahiling mo ba yung akin? Ay, sige, mag-shoutout kayo. Ma-upload ko ito mamayang gabi. Sige ma, mag-shoutout ka. Sige ma. Isa-isahin ko yung mga kayo. Mag-shoutout ka ba kayo? Yung mga ex mo. Shoutout mo. Ayaw, mag-aaway lang kami. Sir, animo niyan, sir. Gimalamala. Shout out kan ma'am nga nandiyan sa akin. Hoy, ma'am. May hugot sa sir. Sadala, mama. 5 months pala, waray palo. Nano nga nadiri ka? Ha? Balito, sige ma'am. Diri pa kay. Sige ma'am. Mag-shoutout ka. Baka may gusto kang i-shoutout yung mga nasa abroad, nasa ibang bansa. Yung mga pamilya mo, mga ex mo, yung iniwanan ka. Wala, sige ma'am. Hi, sa anak ko si Seb, sagot yung Aruba. Ayan, saan ma'am? Andun sa UEP. Ayan. Hello sa inyo, shoutout po. Sir, from Alin. Yes, sir. Hello sa Matagalin. Subscribe kay sir. Yan, Maestro Waray. Waray. Yan, grabe talaga si sir. Mapatya.
Oh, ma'am, ikaw naman mag-shoutout ka sa mga taga-couple. Ayan. ma'am. Oh, kapulin mo, ma'am. Malapamod to, si Kaambi mo ano. Oh, 'di ba hindi ako sumabot? Anong pakiramdam na tapos na yung mga estudyante mo? 'Di ba? Anong pakiramdam? Wala nang girabo si ma'am. Kuhan niya na, doon, word of the day. Nang girabo. Engkantado siguro yung bata na to. Ano ba yun? Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa anong pangalan ng Engrande Restaurant. So dito po sa Katarman, Northern Samar. Yeah, parehas na po, fried chicken po. Sige, oh. Tapos, sir, ano po, sir, halo-halo po. Ano? Special, may esconyela po. Ano man po, ano flavored? Special po. Mais konyelo na lang. May esconyela po. Pero po, sir, na may esconyela. Duha. Duha lot. Then in po, sir. Yes. Pero pwede nga. Ayan, Engrande. Ari po, sir. How much, miss? 420 po, sir. Pag sayawan, waray discount. Pagpas ko na po, sir. Sige. Ayan sa ating mga kababayang Nortihanon, kapag kayo po ay nagawi po dito sa Katarman, Northern Samar, sadyain nyo na po ang Engrande Sea Garden Resto na napakasasarap po ng pagkain, ulam at syempre ang pinakababalik-balikan dito ang kanilang best seller, ang kanilang napakasarap na halo-halo na may iba't ibang flavor at syempre affordable po para po sa lahat po ng mga kababayang Nortihanon. Kaya sadyain nyo na po ang Engrande Sea Garden Resto. Yes, bring it down you. At ayan guys, nandito na nga po ang mga output ng mga magagaling na mga contestants para sa poster making contest. At nandito po yung output ng aking estudyante na si Dana Angelo Rodelas. Ayan po, bagaman po hindi pinalad, ako pa ay proud na proud sa aking estudyante at lubos na nagpapasalamat sa Division of Northern Samar sa pagsusulong ng mga ganitong aktibidad upang lalong linangin, paghusayin ang matalento, talino at kasanayan ng mga mag-aaral sa iba't ibang larangan. Mabuhay po ang Division of Northern Samar at mabuhay po ang lahat ng mga Nortihanon sa buong mundo.